accepted to. Alam mo, sisisit eh. Maliligo ka sa gilid ah. Yan. Gaya. Yun, stop sa inyo mga adi dyan, sa mga mahihiling magagamba. Ano mo yun, Tuesday? Magandang Tuesday. O kung anong araw man ito may upload. Eto, nakita nyo naman si Canegro ulit. May bago kaming pakulo ngayon. Kami naman lagi na kami nagkakatuwaan kasi kung anong nasa isip ko mga adi. Yan. Eto. Yan. Kaya gagawin namin go-go to. Tapos ganito. Pag matalo, hihipan ng malakas to. Pag ano no, hihipan to. Eh alam nyo naman kung expect nyo na lang paganahin sa imahinasyon nyo kung anong mangyari dyan. Pag hinihipan nyo ng malakas. Na nakadikit to Ganyan no. Tapos mga 1 inch yung diferensya nito. So, ihip malakas. And ito yung mga ano namin. Marami kaming go-go dito. Yan. Pang pancake dapat to. Pero panglalaro natin ng gagamba. Yun lang sana ma-enjoy nyo to. Yan, sana mga kanegro, makilala niyo pa rin ako pagtapos ng larong to. Hindi ko ako yung iihip neto. Ano, matandang gagamba lang. Pakita natin pre. Sa picture kita nyo naman siguro. Yung atin itim. Dito, si Kapote, dito. Pero si Canegro to mga adi. Yan, ako Stevie nga pala. Saka si Gabs, andito din. Ayan yung asawa ng misis ko. Ito. Yan, saka yung pakita mo na lang din pre sila para at least kaibigan din natin ang dito. Thank you pala sa RCD clubhouse nila to, walang bayad. Okay, game. Gusto mo, diskarte mo pre. Gusto mo, ikaw umawak ng stick o ako, Hindi, ikaw. ikaw na boss. Sino Swerte ako pag tayo umawak eh. Kaya swerte ako eh. Matatalo tayo mga kaji pag tayo umawak nitong stick. Medyo malas to. Ayan na. Ay, zoom na lang sa atin ni Kuya Stevie natin. Ayan, good luck. Hindi pa daw kasi tayo nagpa-foundation kaya kailangan. Ay, daw nako, natin laki pala nung pula. Sige nga. Ay, patay yung sa atin. Ay, naku, laki yan. Parang iihip tayo. Sabi sa inyo, laki. Isa tayo. Ala, dali tayo. Damage tayo dito mga kaji. Pasubo tayo dito Dito ka muna, dito ka. Isa lang tayo mga kanegro. Pero huwag tayo pagkapante dito. Wala, iihip tayo maaga-aga nito. Pag napansin nyo mga kaji sa ibang video, puti-puti tayo. Dahil dito yun. Hindi, kung sanadahin mo nga. Palagan mo pa. Oh, langan na dito. Palagan mo pa Hindi nga kaya sa... Ay, gago, ba't ka dyan? Hindi nga kaya sa persakan mga kaji. Hindi kinaya. Malaki. Nagkahawakan eh. Wala, hindi ka kayanin to. Persakan talaga. Uy! Uy, dalawa na mga kaji. Iihip tayo nito. Uy! Nakikita na naman yung ngipin ni Kanegro pag sumasaya. Yan na ito. Nasilip ko na kasi kanina mga kaji, may kapantay ito eh. Kaso reklamo nila dito, malaki daw. Ngayon, ang laki talaga. Wala, di kaya. Kailan mga kaji, ihip talaga tayo dito. Nakita ko na kasi malaki talaga eh. Isa tayo kay boss. Ano ba? Hindi, isahin pa natin mga kaji para dope. Hindi, ihipan na natin to. Ano muna, Ihipan na boss? natin to. Tapusin natin yung laro. Oo, tapusin namin kasi Tapusin na baka natin makita nyo ano, tayo, oo. puti na tayo. Yan. And siguro sa video na lang pre, hindi natin pakita pa to sa Maliit nga siya. or pipicturean to. Sige pre, labas mo yung malaki mo doon, labas mo yung malaki mo. Napansin. Aray! Yan, malaki kasi to, makita ko na to yung malaki kaha, mataba pa yung paa. Walang kukunin to. Ito. Yung unang lumaban to eh. Hindi kaya ko yan. Hindi kinaya, malaki. Malaki. Yung Naman, mapapalaban na naman yung mga ano natin dyan. S-Doom ko natin yan. Titignan natin to kung kakayanin natin to mga kaji. Hindi umubra to dun sa may gagambang Japan. Kanegro to, kanegro. Tignan natin kung ano. Ito yung sa atin mga kaji. Umubra. Yan yung kay Boss Kaji. Ito. Pagtabi Sa kaha, kaya. Sa galamay, mahaba lang. Ano talagang galamay to? Ang haba masyado ng galamay mga kaji. Yan, Parang sobrang- uutsuhin tayo sa galamay eh. Haba talaga, pero ano yan? Wala nang kamats yan mga kaji. Gagamba ko lang ata didikit dito sa sis nito. Wala na rin no? Wala. Wala talaga. Laruan na natin ito mga kaji kasi lumuluma na rin yung gagamba ni Canegro.
Oo, sobrang tagal na nito. Alas nagpas 2 buwan na ata to sa... Pero ano mga kadya, ihip tayo nito mga kadya. Eh may lang tapusin namin to, baka hindi niya ako mamukaan eh. Sige nga, game natin. Game na agad. Ang gaan na nito eh. So, Sana kayanin. Laki. patay! Kinain na. Uy, Naku! ang laki nga. Kalangan. Patay. Wala, umatal lang mga gagamba natin mga kadya. Niresling na Yun, eh. ako. Mga dalawang ihip tayo dito kay Kanegro ah. Hindi Niresling na. kaya mga gagamba ni Kanegro ngayon. Lakas pa rin pala pre, gagamba mo. Oh yan, very good. Laglag tayo isa. Pagka dyan ako nadadali, mga daan-daan na ganyan eh. Alangan ka pala lumaro, hindi mo sinabi sa akin. Yun! Uy, pumapalag na konti. Sinasabi ko. Ay, walang iya. Laglag dalawa. Dahil lakas ng gagamba pa rin ni Kanegro talaga. Dahil talaga to, ano na eh. Wala na, ihip tayo dito mga kaji. Wala talaga mga kaji, ihip tayo dito, dalawang ihip to. Game. Hindi, pero boss, ano natin yung isa, boss? Ayan, Yung kanina, trip ko talaga yun eh. Match natin dito sa isa. Saan? Sa ano. Yung isa kaninang bulto. Yung bulto ko? Oo, yun. Parang trip ko lang talaga yun. Mamaya laruin natin. Yung mga kaji 2-0 tayo kay Kanegro talaga. Sa content ko na lang, Udos boss. sa gagamba ni Kanegro. And talo talaga tayo dito. Ihipan na natin itong mga kaji Yan, kasi... abangan nyo na lang sa content ko, mga kanegro. Kaya baka sa content ni Kanegro to. Bawian tayo na ito. Malayo. Malayo. Dikit. Wala. Isa pa. Isa pa. Ayaw ah. Malakas ihip to na. Hindi ba, Parang damihan natin to. Hindi, parang masyadong mataas yung basa, boss. Kaya Damihan natin. Talo tayo mga kaji. Gawin natin yung ano natin dito eh. Konti pa. Okay na, boss. Hindi, dagdagan natin para at least mahangin. Hindi hindi abot eh. Marami pang nakabang yun. Mga panakabang, Marami pang gaganti ako dyan. Ipikahan ko na yung mga gagamba ko. Hindi tayo nagkukumpiyansa. Kumpiyansa tayo eh. Mamimika tayo ng gagamba para walang... Kalikabok na. Kaya ano natin mga kaji? Isa pa. Ayaw talaga pre. Mahangin din kasi. Meron na. Isa pa. Last. Ayan, maganda yan. Gumante. Gaganti ako na muna. Yun, say thank you. Nakachamba lang Puno. tayo. Nakachamba lang Talaga tayo si kay Kanegro, boss. ginantihan tayo ni Kanegro mga kaji. Abangan nyo, meron pa tayo paglalaro yun sa channel ko naman yan, mga kanegro. God bless sa inyo yan. Ano to? Mas kaji. Gumba kanina. Oh, ano muna? Kayo muna pre, kayo muna. Sup mga kaji, Gabs CB naman to. Talagang lalaroan ulit natin si Gabs. Nakita nyo naman saan yung ano natin, yung gagawin natin. Ito yun mga kaji, nakasalalay sa atin yan, mga yan. Yan, iipan natin yung matatalo dyan. Game tayo. Yun, hindi na ako nagpunas kasi madadagdagan din eh. Kaya dagdagan na lang natin. Ganon din naman to eh. Pero grabe yung mga gagamba mo ngayon. Malalaki kami. Palo. Hindi to si Saitama, hindi din to si ano. Tingin ko si ano to eh. Si Catherine yan eh. Sino ba yan? Hindi pa to si Catherine. Hindi pa to si Catherine. Si ano lang to, si Saido. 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 Pulis Saido. pang kalawakan, Sa'yo si Saito. Hindi, ayaw ko yun eh. Ayaw mo ba? Ayaw ko Saito? yun. Okay, Ano to, si Godzilla. Ayun, tek. Wala kay katawan, di wala kay katawan. Game. Sige lakay. Ikaw na bahala kaya. Uy, lamang tayo sa ka ha. Ay, yun lang. Ay, wag ka! Ay, lamang tayo sa bansa. Lumita yung akin. 1-0. Lumaban eh. Pero may second barrel stop. Galit na galit. Nakakagat to. Lumabas yung instinct. Ay! Oh yan, sige, gagatin mo na lang. Panalo na tayo, panalo na. Injury may-ari. Sub, injury may-ari. Tumama sa ano. Uy! Ay, talikuran. Ay, patay tayo dun. Pwede ka na. Dalawa. Anong nangyari? Ano ginagawa mo? Hindi niya kaya sa persa kasi. No. Natakot to. Nagkaroon ng trauma. Nagtago na. Nagtago si Saido. Wag patalikuran na kayo. Naku, yun na. Nakagagat na yun sa kanya. Yun lang, laglag. Lag. Talo, concede, talo. Baldado. Walado. 3-0. Baldado. Lag. Isang laban May isang laban kami. Tuloy na namin ito. Itong dalawang to.
Itong Pero dalawang to. sira pareho yung gagamba, sira pareho. Saka mga Aji pala, kung mapanood nyo man to, if ever na mapanood nyo to, may palaro ako sa Facebook. I-share nyo lang, huwag nyo kalimutan i-share yung video. Kasi malaki. And share yung video, tapos mag-comment kayo kung bakit gusto nyo magkagamba. Lima yung papanalunin ko. Yun, no? Isang t-shirt, 10 gagamba, may pitak yun, tapos may sticker yun. Yun yung pamasko ko na sa inyo kasi gagamba naman yung ginagawa natin. And yun lang mga Aji, enjoy natin to. And if ever man makita nyo ako mag-prank din ako or kung ano man yung gawin ko, basta para sa inyo yun. God bless po sa inyo lahat. Si Gabs, isa pa kami, game tayo. Isa pa kami. Game na agad. Ako mga kagabs, kung makita nyo ako, wag nyo akong pansinin, di ko tigay papansinin. Joke lang mga kagabs, yun. Pa-support na lang, naputol yung mahaba naming stick, palitan na natin. Naputol lakay. Naputol lakay. Ano mo ginagawa mo lakay? Pinipwersa mo kasi. Hindi kaya yung aura ko hindi kaya yung aura ko. Para kumapit ulit. Ay, ano na natin to. Kabila naman. Ayaw nga. Hindi, okay lang dati ka. Ganyan mo dati. Subukan natin muna. Kulang ng gaw-gaw to eh. Kapit ko yung akin. Magpinit ka na, arte mo kung nandino. Oh, grabe, kakapit ng mga gagamba mo pre. Sobrang kapit. Sobrang kapit, laging talo eh. Si Angelo na yung taga natin. Yun pala, hindi pa natin shot si Angelo. Game na Kagat ba ng agad? gagamba lang yan? Oo, agad ng gagamba. Tinamaan natin yung ugat eh. Ugat ko, tinamaan niya dito. Mukhang may isahan ako nito. Pinakabahan na ako. Grabe oh. Ibuhos ko na kayang ganun. Wag. Para all in. Oh. That's Bagay. Ano kaya, Bix? Kaya to. Sa bagay, flex ko lang kung sakali namang may swimming pool dito sa bandang kaliwa. Ano yan? Sa kaliwa ko, 75 lang yan pre. 75 lang. Kita mo, tatalo na kagad ako dyan kung ano. 75 lang yan. Sa kanan ko, gagambino. Sa kaliwa ko, swimming pool. Oh. Game tayo lakay. Game tayo. Ikaw naman mahawak lakay. Malas yata pag ako Oo, mahawak. kanina ako mahawak ng kay Canegro, hindi ako na ano eh. Oo, malas pag ikaw may hawak. Ako ba naghawak ng dalawa? Oo, ikaw. Sabi ni Canegro, ano daw eh. Swerte ako sa inyo nagawa. Haba yun. Ano sa atin? Medyo okay lang. Hindi, okay lang yan. Masyado na makapit yun eh. Halika dito. Ay, patay tayo na ito. Mukhang hiya na ganyan. Ayaw makit ng stick na kaya. Ayaw na nga, gusto sa baba eh. Okay, magad. Game agad. Basket kami. Kagatin mo na! Oy! Lagyan nyo sa akin! Ang lakas! Ang lakas. Hindi kaya, kapit! Dikit na dikit eh. Dito. Ay, sandali. Grabe namang gagamba ni ni Gabs, ang kakapit. Ang kapit din nung nung may-ari makapit din eh. Sige, ako na lakay. Kunin mo natin, sandali, discount natin ito mga kadya. Yan. Ay, tumatalon na, ayaw na lumaban. Parang may mali tayong ginawa dito. Ay, sorry. Hindi ako lang yan, na-training yan. Dinala ko to ng kabyang tanil eh. Yung sa may Naka-gen din yun. Oo. Nako, Pasuyot na. pasuyot na. Nako! Naglalaro mga gagamba natin, mga Lakas gabs. kasi ng hangin ngayon. Oo. Sige na, patalikuran mo na para matapos na. Ayun. Parang gumandi si Gabs sa atin dito mga kadya. Ayaw, maya. Kagatin mo na! Abutin mo! Wala talaga mga kadya. Yun, Wala talaga. 1-1, Siyempre, 1-1. 1-1. Una na akong iihip. Kasi pang main event eh. Unahan mo na lang. Unahan ko na ang ihip. Tatabi ko muna to, baka di ako makilala ng gagamba ko eh. Una na akong iihip guys, at ito na talaga. Sige, iipang mo na lang kayo. Ako sunod. Lakay dapat malakas ah. Oo. Ganito ah. 1 inch lang sir para Sige, wala mo na. Pakita mo sa akin kung kalakas Kaya umihip. ganito kayo pre, mabukas sa eh. Oo. Oo, gaganon pala ako. Flex ko lang ganito Tamang challenge accepted to. Alam mo si Sisit eh. Maliligo at ako sa gilid ah. Macho ganado. At saganado. Wala tayo mga kadya, tayo naman. Nagawa mo. Tayo naman. Ito mga kadya. Flex ko lang Queen Flower. Ay, dagdagan to. Dagdagan kasi Para mas- nabawasan eh. Bawas. Ako nabawasan. Dagdagan. Sabi sa inyo, hindi araw, hindi lagi-lagi, Pasko eh. Dagdagan. Mamaya na tayo maglilinis. Parang ano tayo dito mga kadya. Iba to. Mamaya na tayo maglilinis, mamaya na.
Sabi ko talaga dapat talaga nag-inom na lang kami kanina. Ano yun? Laki pa yun? Takpan mo yung mula sa buga ng galing sa dibdib. Ganito ba? Hindi, tanda Tayo, transformation yun. Ganun ang gawin nyo. Yan na. kita. Wala di ba hindi yung mukhaan ha? Yan, si Yan mo, Saido. yan mo na. Yan. Gay. Yan ang sinasabi. Halika dito. Ayan. Kasi wala, 1-1 kami, 1-1. Wala, Ah, flex lang. Enjoy lang. Game.